Well, hello mga bitikon kag mga arikiswan. Andito na naman tayo ulit sa Iloilo. Siyempre, isang lugar lang atin ginatiniran. Ay, wala nang iba kundi sa Park Inn Hotel. One of the reasons na bakit tayo dito tumitinir is siyempre malapit siya sa sentro talaga ng Iloilo. Malapit siya sa mga mall, sa mga kainan, sa mga barbershop. Kung party people ka naman, malapit din siya sa mga bars. At siyempre, malapit sa puso ko si Frey. At kitang-kita at damang-dama mo talaga na pagpasok mo talaga sa hotel mga kalinte, ay welcome na welcome ka ng kanilang mga staff. Pati yung ulunan ko, welcome ah. And when it comes naman sa architecture at design, hindi talaga mauulihi yung Park Inn Hotel when it comes to that. At na-notice ko dito, no, yung elevator nila, kasi ang buong barangay sobrang laki. Kahit siguro isang kalabaw at saka yung barangay captain nyo, bagay dito, pasok na pasok. And ang hallway ay sobrang linis, pwede mong higaan. Promise, parang nasa 5-star hotel ka talaga mo. Ang sa rooms naman nila mga kalinti, meron ka namang choice kung gusto mo single ka lang or double ka. Ayun, pasayaw-sayaw ako kasi sobrang laki at pwede kang magbiniga-biga. You have to believe me on this. English. Kasi nakatour na ako sa maraming lugar sa buong mundo at isa yung Park Inn Hotel sa pinakamagandang hotel na napuntahan ko at nastayhan. Kumpleto talaga yung kwarto nila sa mga bulutangan, mga kalinte. Meron silang mga safe, meron silang plancha, meron silang bathroom. Meaning, wala ka na talagang iisipin pang iba pag pumunta ka dito. Hindi ka na maminsar kung ano-ano pa. Para ang stay mo dito at saka experience, napaka-relaxing. Halika. Punta tayo sa kanilang banyo para ma-check nyo kung ano talaga kaganda at kalaki yung banyo nila. As a traveler kasi, isa sa mga chine-check ko talaga yung banyo kung malinis ba, plito ba to, meron ba itong mga shampoo, conditioner, mga toothbrush, yung toilet ba nila, merong bidet, meron ba silang mga fresh towels, lahat ng yan, check na check when it comes at Park Inn Hotel. Bao, Diyos ko, perti ka namin. Kitang-kita nyo, kahit hair blower, meron sila. Pag pumunta ka talaga sa Park Inn Hotel, wala ka nang iwuwuri pa, kundi ang sarili mo na lang kag syempre yung bayad mo sa hotel. And of course, you don't have to worry about the presyo dahil ito ay reasonable. At ito pa, yung mga small touches that really creates a big impact on me. Wow, English! Is meron silang mga complimentary snacks para sa kanilang mga guests. Meron silang mga apples, oranges, mga fruits at mga cookies. And dahil nakastay kami sa 10th floor mga kalinte, of course, ang view is so perfect. Napapalakpak ako at napatalon. Maraming salamat kay Mr. Frey sa kanyang mag-accommodate sa amin dito. Stay tuned for part 2. Yohoy!